snack daw ni Idan. Jollibee request ni Boss. Boss Idan. Saan yung Jollibee Balansan? Kalimutan ko nga. Doon siguro sa may bungad. Sa may bungad. Yo, what's up my man? Mga ka-Oblax, bibili kami ng Jollibee ni Idan kasi nag-request yung baby ko. Hindi na yung baby, binata na yun. Ang snack daw niya is Jollibee. Kaya siyempre, yun ang boss ko. Bibili muna kami mga ka-Oblax. Kasama ko si cameraman kong Dagol and the house, you know. So mga ka-Oblax, medyo mainit ng panahon. Ayaw patahimikin ang mga di natapos na gawain? Baka AMD na yan. Adult Micronutrient Deficiency. Base sa research, most working adults kulang sa nutrients. Kaya baka di productive. Mag-Bearbrand Adult Plus with 3 balanced meals. May 100% B vitamins, 100% vitamin C, at high in iron. Tulong para maging productive. To-do list done. Woo! Bearbrand Adult Plus. Also available in coffee flavor. Series of 2020.
one way kasi nila, ano? Para madidik ka ko nila. Ang mga gwapo sa hindi yan. Kaya ganun na one way nila. Pag gwapo, larga. Pag hindi gwapo, doon ka sa gilid. Yung katulad namin mga gwapo. Siyempre. Prioridad kami noon. Matik. Di ba mga ka-vlogs? Sangayon ba kayo? Pag hindi kayo sangayon, mag-comments kayo below down. Pero don't forget to subscribe my channel, Edmar TV. Like and comments and share. And wag nang kalimutan, click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos. Pagtsagaan nyo na guys, subscribe mo naman ako para abutin ko na yung monetization ko Thank you very much. Yun yung gwardiya guys. Pag nakikita ko ng gwardiya, sabi sa akin, ang gwapo mo. Oh yeah. Sabi ko naman, di tayo talo. Makan mo muna to. Mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching.